Yan, so magandang gabi mga kaparts, ano. Ito pala ay tinanggal ko pala yung ano natin, magneto sa Sniper 150 natin. Magpapalit tayo ng Bendix drive, no? Meron tayong binili dito na bagong Bendix drive. Ang brand nito is Racing Monkey, no? Bakit pala tayo magpalit ng Bendix drive? Kasi hindi na mag-start yung sa motor natin. Chinek ko yung switch, okay naman yung switch. Yung mga kuryente niya, okay naman. Yung starter relay, tsaka yung starter motor, okay naman. So walang problema. So tinignan ko yung Bendix natin, nakita ko yung napansin nyo, yung spring niya sa loob ay pudpud na. So naghanap ako ng spring na pwedeng pagpalit. Wala sila mga compression spring. So nahirapan tayo sa paghanap ng compression spring, kaya bumili na lang tayo ng isang set na Bendix drive niya. Okay? So yung binili natin is yung anim na kayang one way na, tapos anim yung kanyang roller. Yung stock naman natin ay tatlo lang yung roller niya, pero malalaki. Stock niya tatlo, tapos malalaki. So yung papalit natin yung apat. So tanggalin lang natin to. Yan. Tapos alisin natin, salpak na natin yung bago dito. Okay. Tapos yan. So ayan. So yan yung titingnan nyo mga kapars kung hindi mag-start yung motor nyo. So okay ang lahat. Try nyo check yung Bendix drive nyo. Pagka pudpud na yung kanyang spring sa loob, yung nagatulak sa mga roller nyo. Okay. So kabit muna natin. So ayan mga kaparts, naikabit na natin yung bago nating Bendix drive. Ito yung luma, tinanggal na natin yung luma. Tingnan nyo mga kaparts, tingnan nyo. Napapansin nyo itong spring nyo, itong isang spring nyo dito is pudpud na, kaya hindi niya matulak maayos yung isang roller dito, yung matulak. Tapos syempre naapektuhan yung pag-start, kaya hindi na siya nag-start yung motor natin. So itong ganito mga kaparts, ito yung last resort na gagawin nyo. Kung lahat na check nyo na sa motor nyo, yung battery, starter relay, yung mga wire nya, starter motor, tapos may problema pa rin yung kanyang pag-start, try nyo buksan yung kanyang magneto. Tingnan nyo yung kanyang Bendix drive, baka yung spring nya sira. Ito lang may madalas talaga masira mga kaparts, itong kanyang compression spring. Kaso lang wala tayong nabibili ng mga compression spring masyado. So yun nga, wala tayong choice, kaya bumili lang tayo ng bagong Bendix drive. Kung magpalit kayo ng Bendix drive, yun na lang yung anim na ganito na lang yung bilhin nyo, kasi mas maganda yan, ganito. So bronze din yung niya, sa napansin nyo yung kanyang loob, bronze siya na parang binalutan ng silver, so medyo malakas din yung kanyang kuryente sa ganito. Okay. So yun na mga kaparts, yun lang.